we're here in Tagaytay! So ngayon isa-celebrate namin ang birthday ng aking tito. And ngayon mag-house tour tayo. So yan, samahan nyo kami. Tara! So yan guys, nandito na tayo sa entrance. And ang unahin muna natin i-tour is yung taas since may mga tao pa sa baba. So yan. Yan, syempre kapag may entrance, kailangan may ganyan din. So, ayan, unahin muna natin yung taas. So, ito yung hagdan. Ganyan. Parang mga antique siya. So, yan. Pagdating dito, may CR. Oh, diba? So, ayan, may shower dito. Yan. Maliligo ka na lang yan dyan. Open mo na lang yung shower. Ayan. Tapos may salamin, of course. Yan. Napakaganda. Parang mansion na siya, guys. So, yan. Okay. Dito naman tayo sa loob. Thank you po. So, ayan. Dito yung kwarto. Yan. Diba? Ang laki. So, ayan. Ayan sila, Papa. Yan. So, as you can see, meron ding windows dito na napakalaki. So, ito yung parang pwede mo siyang buksan para sa umaga pwede makita yung sky. So, yan. Ito yung favorite part ko dito sa bahay na to, guys. Kundi ang terrace. Yan. So, kapag umaga talaga dito, makikita mo talaga parang mapapaisip ka na, parang dito ka magmumuni-muni, mag-arte-arte dito. Yes. So, ngayon, bukas, samahan niyo ako, papakita ko sa inyo kung ano yung tsura niya sa umaga. Video, tutuloy na natin ang tour sa baba. Since tapos tayo taas, ngayon sa baba naman. So, kahagisin na namin yan. So, una, syempre, dito yung nakaraan, yung hagdan. At tabi ng hagdan, nandito na yung kitchen. Yan. Dito kami kumain sa kahapon. So, ayan, dumagulo pa. Yan. Pag dito, pagpasok naman dito, isa dito yung lutuan. Yan, hugasan. Ayan. Ref na dirty kitchen. Ayan, yung si Mama. Yung ref. Hindi ka na doon. Sink. Ayan. Yan, tapos diretso tayo sa labas. So, ayan. Paglabas natin dito ng kitchen. May mirror. So, ayan, mirror. Yan. Dito, dalawang room siya. So, pagkakaroon pa sa bawat room, may 2 bedroom siya. So, ayan, hindi na natin siya kasi ako na yung tulog. So, ayan, may pabilis sa dito. Pwede sa dito lagyan ng mga wine. Okay, so yan. Tapos dito, may mga sofa. Yes, living room. So, yan. Nandito na, ito na yung living room lahat. Yan. Tapos, pagdating dito, may table. Lare, pagkagising mo, gawin ka lang alas mag-ian mo na gagawin mo lang ka dyan. Tapos, mga ano pa. Gawin mo ganyan. So, pagdating dito, may salamin ulit. So, ayan, may salamin ulit. And, punta naman tayo sa master's bedroom. Di na namin siya ipapakita kasi may tulog
pa. Ito master's bedroom, meron ng agad siyang CR. So, yan. Bedroom for main room. Ayan. Ayan. Tapos katabi ng main room, meron ding bathroom. Tapos paglabas natin, makikita na natin yung parang garden dito. So, ayan. Yan, meron dito parang laundry area. So, ayan. Dito, naglalaba ang mga kinemiru. Okay, so ayan na yun. Next, kapag baba natin, nandito yung parang garden. Na small garden na.